Hello, hello, good evening. Honey MG Vlog, dan thumbs up host, sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much, Sisi. Salamat sa mga pa-support nyo. Ang mga team tunay na very supportive. Salamat guys. Ayan. Cindy Vloggers, tamsak dan host, sabi ni Cindy Vloggers. Thanks so much, Sisi. Salamat sa mga patamsak. Good evening sa inyong lahat. Kumusta ang maghapon na pag-work? Sino ito? Micaela Ann Marimar, the squad dan tamsak host, sabi ni Micaela Ann Marimar. Thanks so much, Sisi Micaela Ann Marimar, the squad dan tamsak host, sabi ni Micaela Ann Marimar. Salamat sa patamsak mo. Saang grupo ka, Sisi? Anong GC ka? Saang GC ka? Thanks so much sa 6 na tamsak at saka sa 2 million people in the house. Hello, good evening. Good evening sa ating lahat. Pakay ko nga yung red. Ayan. Magandang kulay. Red. Salamat sa 2 million people in the house. Thank you so much guys at saka sa mga patamsak nyo. Salamat. 'Honey MG Vlog, tapos ka na sa work mo? 'Honey MG Vlog is still in the house. Salamat, Sisi. Kumusta na yung bahay mo? Salamat sa mga pagpi-play sa bahay ko. At ayan, makakaasa ka rin pagkatapos ko. At magsusupport din ako sa'yo, Sisi. Sa WH mo. Thanks so much. Namamalansya ako. Sabi ni Honey MG Vlog. Anong oras na ba dyan sa inyo? Namamalansya ka pa lang. Kami matutulog na. Pero hindi pa ako makakatulog nito. Alas 12 ko yan to. Tutulugan. Sana nga 6 p.m. 6 p.m. namamalansya ka pa? Dinner time na. Ingat lang sa pamamalansya mo, Sisi. Bak masunog mo yung damit. Magbiji-biji ka na lang muna dyan. Wag mo munang yung sipi-sipi. Six p.m. Thank you so much sa 3 million people in the house. Konti lang naman kanina pa.
Sana to natapos. Kaya nga. Francis Lloyd, thanks so much sa patamsak mo. Tamsak dan mama nun, sabi ni Francis Lloyd. Salamat, salamat Francis Lloyd. Dot-dot kasi ng dot-dot sabi ni Honey MG Vlog. Kaya ganyan din ako kaninang nagluluto ako nung nasa LS ako ni Bibi Bungisngis. Pahula ng pahula, sabi niya anong 100 watts hour. Naku naman. 100 ba naman na watts hour do? Di ang laki na nun. Nahulaan ko yung pangalan niya pero hindi ko nahulaan yung apelyido niya. Pinakita pa niya yung ID niya pero malabo naman. Tapos tinignan ko pa, nag-back pa ako. Tinignan ko yung pagpakita niya ng ID niya, hindi ko mabasa. In-screenshot ko tapos hindi ko mabasa. Tapos pagbalik ko tapos na. Wala na. Hahaha, ang laki nun, sabi ni Anime Vlog. Kaya nga, biro mo yun, 100 hours. O di, konti na lang sana yung pupunuin ko. Grabe siya, oh. Nag-join ako watch to watch 90 hours. Hehe, oh. Ang galing. Ang laki na yun. Para ka nang nag-LS ng ng 5 beses o hindi lang. Kasi kung minsan pag nag-LS ako, lang, depende kasi sa dami ng tao na nakatambay, ganun. Kaya kung maraming tao, marami rin ang bibigay ni Lolo. Francis Lloyd, Mama Norms, kapag nag-upload po kayo ng video, ano po gamit pang edit niyo po? Ano lang ako, InShot, Francis Lloyd. Hindi ko alam yung mga ibang ginagamit nila. Pero pagka yung anak ko ang nag-i-edit, yun. Hindi ko alam kung ano yung pinaggagawa ko. Actually, hindi naman pag-i-edit yung ginagawa ko. Dinudugtong-dugtong ko lang. Dinudugtong-dugtong ko lang yung mga binibideo ko. InShot lang yung gamit ko. Tapos, 2 music lang ang ginagamit ko para iwas CPR. Ayun. Paano po i-remove yung watermark ng InShot? Paano i-remove yun? Paano ba yun? Basta na-remove ko naman noon, pinindot-pindot ko. baka i-long press mo. Pearly Nakwa, kanina watching host, sabi ni Pearly Nakwa, tamsak na din. Salamat sa patamsak mo, sis Pearly. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, si ba to, si Pearly 13 ba yun? Good evening to you, sis Pearly. MG Vlog, 2 group sinalihan ko sa watch to watch, kaya 2 gadget ko nag-play yung 2 kong ninja. Hehe, sabi ni Honey MG Vlog. Ayun. Ang bilis malubat. Kaya hindi ako pwede sa watch to watch. Kapag nag-KLS nga ako, taga-support lang yung isa, tapos ang bilis malubat. Kasi wala akong free wifi dito sa bahay. Lang ako, naglulod lang ako. Pearly Nakwa, tamsak na din, sabi ni
Pearly na thanks so much. Salamat, Sis Pearly. Hello po sa lahat, sabi ni Sis Pearly. Thank you so much sa pagdalaw sa aking munting bahay, Sis Pearly. Good evening to you. Saan ka, Sis Pearly? Ninja ba ito ni Pearly 13? Naka-charge lagi sip ko pag mag watch to watch na ako. Kaya nga ako din pagka nag-LS na, naka-charge talaga, nakapundo na. Inaabot lang siya ng 4 and a half, 5 hours, ganun. Kusa na siyang nag-e-end pagka nag-LS ako. Pagka alas 12 na ng hating gabi, minumute ko na siya. Tapos, nag-e-end na lang ko sa pagka nalubat na. Free kasi ako sa wifi dito, kaya hala, go, haha, sabi ni Han MG Vlog. Buti nga kayo dyan free. Kami dito sa Hong Kong, naglulod kami, kaya magastos. Yung isang buwan namin dito sis 98 Hong Kong dollars. Kaya malaki na rin yun. 600 na mahigit. Kaya ang hirap din kung ilan yung CP mo na luludan mo. Mahirap din. Kasi pagka naka-hotspot naman, ang bilis talaga, ang bilis malubat. Talagang kakainin yung battery. Hani MG Vlog, oo nga, sabi ni Hani MG Vlog. Magastos talaga. Tapos every Sunday pa kami lumalabas, yung holiday namin. Tapos, yung mga statutory holiday, kailangan din lumabas. Kung hindi ka babayaran, o di ang gastos yung pag-holiday namin dito. Nung tinignan ko mga weed ko, naka-off pala yung comment section. Ay, bakit? I-on mo para makakomment yung mga manonood sa'yo. Tapos, pagka may nag-comment doon, babalikan mo naman pagka hindi mo pa sila kadikit. Ganun. Kahit kadikit mo na sila, pagka pinanood yung video mo, panonoorin mo rin yung video nila. Ganun. Tapos mag-comment ka rin doon na katunayan na napanood mo na yung video nila. Ganun. Natulungan ka nila, matutulungan mo rin sila. Ganun lang naman tayo, give and take. Para masaya, di ba? 4 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 8 patamsak dyan. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo. Nakailang bananas ka na? Francis Lloyd. Nakarami ka na? Si Teacher Jumar nagdala sa akin dito at dahil sa inyo, umangat ng konti bananas ko, sabi ni Francis Lloyd. Oo, tulong-tulong lang tayo para wala po ako dito sa mga LS nyo kung wala si Teacher Jones, sabi ni Francis Lloyd. Ano ba, estudyante ka niya o co-teacher? Andun ka nga, andun din ako nung unang pagpunta mo sa LS ni Sir Jomar. First LS niya ba yun o second LS? Yung nagkaano tayo doon. Tsaga-tsaga lang sa pangingisda para makarami.
4 million people in the house. Thanks so much. Honey MG Vlog. At Francis Lloyd. Dikitan mo ako, babalikan po kita, sabi ni Honey MG Vlog. Hindi po nag-comment po si Teacher Jones sa video ko, tapos sinabihan niya ako, punta ka sa bahay ko, laro tayo. Tapos ayun na, yung pala yung sinasabi mong laro na akala mo Mobile Legend. Kaya pala laro tayo, ibig sabihin laruin mo yung bahay niya, panoorin mo yung video niya, tapos panoorin niya rin yung video mo, ganun. Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat guys. Ayan, Sir Francis Lloyd, dikitan mo daw si Han MG Vlog at babalikan ka niya. Busy pa si Han MG Vlog, namamalansya habang nangingisda. Ayan, ganyan ang buhay namin na mga OFW. Habang nagwo-work nangingisda, nag-ELS habang nagwo-work, ganon. Ganon yung buhay namin. Gapangin mo na bahay ko, haha, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan, Sir Francis, gapangin mo na daw yung bahay ni Honey MG Vlog. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Good evening. Good morning. Good evening. O kaya good afternoon kung saan man kayong bansa naroroon. Ayan, Honey MG Vlog, gapangin mo na bahay ko, haha, sabi ni Honey MG Vlog. Gapangin. Isra Mumad, hi. Sino to? Isra Mumad. Are you an Indian, sir? Or ma'am? Isra Mumad, hi. Sabi ni Isha. Paano bang pag-pronounce? Isha Muhad. Mumad. Allah. Francis Lloyd, Han MG Vlog. Tapos na po kitang dinikitan. Pakidikitan na rin sa akin. Salamat. Sabi ni Francis Lloyd. Yes, Francis Lloyd, babalikan ka ni Han MG Vlog. Ayan, namamalansya pa siya. Siguradong babalikan ka niya. Isaac Mumad. Tama ba yung pag-pronounce ko? Isaac Mumad. Hi, sabi ni Isaac Mumad. Hello, Isaac. Sino ba to? Si Isaac. Yung anak ba ni to? Anak ba ni Manang Ladies Channel? Or sino ba to? Isaac Mumad. Hello, sabi ni Isaac Mumad. Are you Filipino? Isaac? Is it Isaac? Your name, Isaac.
Isaac Mumad. Five million people in the house. Thanks so much. Francis Lloyd, Mama Norm, sabi ni Ate Amy's Life Channel, supportive daw ako kapag may LS kayo, sabi ni Francis Lloyd. Yes, thanks so much. Salamat sa pag-support mo sa LS ko, Francis Lloyd. At kung ikaw ay mag-ALS na rin, asahan mong susuportahan din kita. Ganun lang tayo dito sa YT World, suportahan para pare-parehas tayong mamuni sa YT World. Iisa ang layunin natin dito sa YT World, yung mamonetize tayong lahat. Francis, soon pa po ako mag-LS, haha. Wala pang CP, sabi ni Francis Lloyd. Oo, basta mag-concentrate ka lang muna sa sa pangingisda mo. Para Honey MG Vlog at Francis Lloyd. Honey MG Vlog at Francis Lloyd nasa group chat ka ba ng pinakbet? Oo, Honey MG Vlog, sinali siya ni Sir Jumar. Si Sir Jumar ang nagpasok sa kanya sa pinakbet team. Thanks so much sa 4 million people in the house. Salamat guys sa mga nag-BJ dyan. Thanks so much. Five million people. Thanks so much. Ayaw magparamdam yung iba. Guys, magparamdam naman kayo. Kung sino yung mga andyan. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan guys. Maingay na naman sa baba. Thanks so much guys sa 5 million people in the house. Salamat. Francis Lloyd, habang nag-a-answer ng mga module, nag-YouTube, tas nanonood ng LS, haha, sabi ni Francis Lloyd. Binibini ko tamsak dan sisi. Binibini ko, sino po sila? Ano pong main channel mo, sisi? Madam Binibini ko, Evelyn Papanfil. Madam Evelyn pala. Thanks so much, Madam Evelyn, sa support. Salamat po.
Ilang oras ba yung yung LS mo kanina, mami? Mukhang na, magdamag maghapon. Grabe, ang tagal. Ilang oras ba yun? Sana all ganun ka, katagal yung pag-LS. At Francis Lloyd, gusto ko po umangat na kayo po para po hindi na po kayong magpuyat para dito, kaya palagi po akong present sa LS niyo. Wow! Thanks so much, Francis Lloyd. Kaya napupuyat pa rin kasi nga naghahabol sa WH. At salamat sa mga pasupport mo dyan. Ikaw din nagpupuyat para sa akin. Thanks so much. Kasi pagka-araw maraming trabaho, tapos ang dami rin nating mga ka group na nag-ALS, kaya hindi naman pwede yung sabay-sabay na nag-ALS, kaya kailangan susuportahan mo din sila, at pagka mag-LS ka din, di susuportahan ka din, ganun, kung wala silang trabaho, ganun lang naman yung suportahan. Kaya masaya naman kapag may nag-ALS kasi masarap makipag-usap at may matutunan kang marami sa YT mo, sabi ni Francis Lloyd. Yes, lahat naman marami tayong matututunan sa bawat LS, tapos marami kang makikilalang mga kaibigan na kahit kung saan sulok ng mundo makikilala mo, makakausap sila, ganun. Kaya maganda rin tong YT, kasi nagkakakilala tayo kahit na malayo tayo sa isa't isa. Iba't ibang bansa yung kinaroroonan natin. Kaya ayan, itong YT word, masarap, maganda, na mahirap. Ano ba yun? Ano kaya yun? Kasi kung minsan pagka nalalagasan ka, siyempre masama yung pakiramdam mo, at kung may dumidikit naman sa'yo, siyempre masaya yung pakiramdam mo. Tapos pagka mag-ALS ka na, pagka nakamit mo na yung watch hour mo na required ni Lolo, ayan, bahala na po, hindi ako aangat, basta kayo po aangat lang kayo, okay na sa akin yon. Kasi po alam po kung ano ang hirap ng may trabaho tapos may LS pa, kaya sana po aangat na po kayo, pray ko po kayo. At iba, sabi ni Francis Lloyd. Salamat, Sir Francis, sa prayers. Hindi naman pwede yung kami lang ang aangat. Kailangan tayong lahat ang aangat, ganon. Kaya nga magtulungan tayo, kaya nga nasa group tayo para magtulungan. Hindi yung iisa lang yung aangat, ganon. Tutulong ka at tutulungan ka rin, ganon yun. Lahat tayo makakarating sa dulo ng walang hanggan. Naks, ano ba yun? Pelikula. Sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. I feel you, kasi ako rin noon nung mga 200 pa lang yung mga bananas ko, sabi ko itigil ko na kasi
ang hirap palang lumista. May na, Francis Lloyd, may nadikitan na ako, tapos sila hindi pa nakadikit sa akin, sabi ni Francis Lloyd. Ganyan talaga, Sir Francis. Hindi mo naman kasi silang mapipilit na didikit sa'yo. Nga lang yung ibang nangingisda, nagbubudol-budol. Ganun. MG Vlog, ay ang bait mo naman po. At Francis Lloyd, laruin mo na din bahay ni host, sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much, Honey MG Vlog. Francis Lloyd, nung last LS ni Ate Amy, marami akong nadikitan, tapos ako wala kahit isa. Grabe naman. Inting Kabisote Channel TV. Tamsak Mami, sabi ni Inting Kabisote Channel TV. Thanks so much sa patamsak mo. Walong. Salamat. Ayan, Francis Lloyd. SDM mo na rin si Inting Kabisote Channel TV. Taga sa amin yan, kapitbahay ko. Sabi nila nadikatan na daw nila ako, tapos pagtingin ko wala kahit isa. Sabi ni Francis Lloyd. Thanks so much, Inting Kabisote Channel TV. He's still in the house. Salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan. Ate Honey MG, dan na po nadikitan. I pray for you, sabi ni Francis Lloyd. Ilang taon ka na, Francis? Ilang taon ka na, Sir Francis? $4 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Out muna ako, Mama Norms. Answer muna ako sa modules ko kasi parang marami-rami to, sabi ni Sir Francis Lloyd. Salamat, Sir Francis, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Galingan mo sa pag-answer mo sa modules mo. Ayan, thanks so much. Okay lang, sige, mag-answer ka na sa modules mo. Unahin mo muna yung pag-aaral mo kaysa yung pag-wawaiti mo. Sir Francis Lloyd, sige po, salamat Mama Norm, sabi ni Francis Lloyd. Salamat din, Sir Francis. Thanks so much sa pagbisita mo ulit.
Salamat guys sa mga nagbibideo-video dyan. Salamat, salamat.
Faith Dalapo, thumbs up ni Dex and Bea Vlog. Thanks so much, Sisi. Salamat. Salamat, Faith Dalapo. Siya si Dex and Bea Vlog. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks. Thumbs up host, Dex and Bea Vlog here, sabi ni Dex and Bea Vlog. Thanks so much. Sabi ko, salamat Mama Norm, sabi ni Francis Lloyd. Salamat sa 2 milyon na andyan. Thanks so much. Salamat sa pabidi-bidi nyo dyan, guys.
Thank you so much guys sa dalawang andyan. Salamat sa pagstay. At saka sa mga patamsak nyo guys. Thank you so much.
3 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan, guys. Salamat, salamat. At saka sa mga patamsak nyo. Thanks so much. Kambal Rins 2. Good evening, Kabsat. Good morning. Ay, good evening. At tagtagit na pa kon, makatuturo yan. Good evening pa lang pala. Akala ko good morning na. Thanks so much. Damdamagan ni kwa. Damdamagan ni Batanggin niyang Italiana. Japad padamag ko ngay kanyang. Ay ipaspasoro nga ini Domingo. Ay analytics. Kitaan na ano DJ ayan ti kwa. Agi play-play kanyak. Nyak magmabirokan. Mabainak pa yung Venus na. Nya matatan. Adala. Nyak mga motipagpapanak ita cellphone ko. MJ Vlog, thanks so much. Andyan ka pa rin, tapos na ang trabaho mo. Naka dinner ka na. Thanks so much sa 4 na milyong andyan. Saka sa mga patamsak nyo guys, salamat. Nakaidlip na ako, akala ko umaga na. Sabi ko kay Renz Dimple, good morning. Akala ko alas 12 na. Kambal ni Renz 2. Nalpas trabaho mo? Pinagkakapimanan, kunak ng bigatan. Naihiridap ko kay din. Kurang alas 12. Bagdahan na nagurok. Nagkumatan. Kana nga ta nagurok. Baka mangagid ta.
3 million people in the house. Thanks so much guys sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Salamat, salamat. Salamat guys sa 5 milyong andyan na nakabigi-bigi lang. Salamat po. Kambal ni Rims too, still in the house. Kung sino-sino man yung 5 andyan, salamat. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa support kay host. Thank you so much guys. Hapdi na ng mata ko. Puyat pa more. Hapdi na ng mata ko. Thank you so much, Rins. Kambal ni Rins too. Thank you so much.
5 million people. 5 million peeps. Thank you guys. So 5 million people in the house is still there. Salamat sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan guys. Thanks so much.